Pinawala po. Sige, balot ka mo. Jo! Bakit ba ang daming tao dito? Bakit pinipilahan? Bakit ang dami nagpapadeliver? Anong meron? Tara, alamin natin. Samahan nyo kami dito sa Caloocan City. Andito nga pala tayo sa Chunok's Kitchen na nagsaserve ng 25 putahe araw-araw. Araw-araw nga din ay nagpapalit sila ng menu at every Friday naman ay meron din silang inihaw tulad ng liempo, manok, tuna at ribs. Ang sabi nga nila, lahat daw na niluluto nila dito ay bestseller dahil pagdating daw ng tanghalian, simot daw talaga itong lahat. Ano pang inaantay nyo? Tara na! Kain tayo! Sige, balot ka mo. Jo! Ay, gabo kayo sir. Ano ka, sir John? Peter. Let's go. Tapos ano? Chicken barbecue. Chicken barbecue? Konting ano lang to sir. Ito na yan eh, no? Alam na sir. Uy, alam. Alam. So, ito sir.
Hanggang sa miso. Opo. Mineral. Isang mineral. Sa inyo mga isda. Ito? Kain po, ma'am. Ano po yung kwan yan? Kalating kanin sa Wait lang, ma'am. Barbecue chicken. Dahil lang, ma'am. Tapos hindi na barbecue chicken na. kain ko na. Kanin. Sasawan ko. Teriyaki na lang, ma'am. Yun yung tuna. Yun yung tuna belly nila oh. Maganda yan. Kaya maganda yan. Ang ganda. Ang sarap. Sino ba yung nagpapabaliya na yan? Wala bang baliya? Iisa lang ba dito? Kanina yan. Talagyan na sa buo yung boss. Apo. Asan na ako? Kawan? Sige ako nang sukaw. Isa ko dyan doon. Gusto pa? Ako talaga. Iniamoy na yan. Sinigang. Ano ko ba yun? Ito yung mata mo. Yun no? Lalim siya pa. Salmon ano? Salmon. Ay po. Siyang napapasikat na yung mga yan. Sila Erwan. Napapabayran. Wala. Lahat ng nagpabayran sa atin ang gagaling. Tumalsik. Dito ka muna.